What's up mga aliens? It's your boy Arjey and welcome back to another video. And for today's video po, muling nagbabalik si Arjey para turuan kayo para gumawa ng bagong TikTok tutorial. For today's video, as you can see naman sa title and sa thumbnail ng video na ito, tuturuan ko nga po kayo ng wipe it down TikTok tutorial. So, trending siya ngayon sa TikTok. So, naisipan ko na gawan siya ng tutorial since nagawa ko na naman siya kahapon. Pinag-aralan ko kung paano siya gawin. So, ngayon is ituturo ko na sa inyo. So, ayun. And ayun, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, wag mo nang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and i-click mo yung notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko. And i-follow mo na din ako sa aking mga social media accounts para lagi ka ding updated sa buhay ko. Ginagawa mo! So, ayun, pero bago ang lahat, bago tayo mag-umpisa, mag-SKL muna tayo. So, shoutout ko lang. So, ayun, shoutout nga pala kay Princess KM Star. Shoutout din kay Christian Sapian. And shoutout kay Tristan Dave. So, ayun, mag-subscribe na din kayo kay Tristan. So, ayan, canonize spam ko yan. So, ayan. So, ayun lang guys. And without further ado, let's get started on the video. So, ayun na nga. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung wipe it down transition ata yun. So, hindi kasi ako marunong or hindi ako expert sa mga ganyan, sa mga transformation, transition. So, more on dance kasi ako sa TikTok. Pero ngayon, pinaghirapan ko to, pinag-aralan ko talaga to, kaya maituturo ko siya sa inyo. So, ayun naman, ang mga kailangan nyo lang naman dito ay syempre yung mirror nyo, kailangan meron kayong mirror, tapos ayun, kung meron kayong pang spray, pwede. Tapos, syempre yung basahan. Tapos, syempre yung camera. And kung mas maganda kung meron kayong tripod. And ayun, mas maganda din kung mag-shoot kayo sa maliwanag na parte ng bahay nyo. Or pwedeng natural light or artificial, katulad ng mga ring light, ganyan. So, ayun, yun lang naman yung mga so, yun lang naman yung mga kailangan dito sa tutorial na gagawin natin. And ayun. And ayun, ang isa pa kailangan pala is kailangan maging creative kayo and resourceful kayo sa mga gagamitin nyo. So, ayun. So, ayun guys, mag-proceed na tayo sa first step. So, ayun guys, ang una natin gagawin pumunta muna tayo sa phone ko para kuhanin muna natin yung sound na gagamitin natin dito sa wipe it down. So ayun, without further ado, lipat na tayo. So, ayun guys, nandito na tayo sa phone ko and ayun, wag na tayo magpatumpik-tumpik, papunta na tayo dito sa TikTok app ko. So, ayun yung profile ko. So, ayan, Yakult. Naka-Yakult profile tayo ngayon or Team Yakult tayo ngayon. So, ayan, nakikisabay lang tayo ngayon sa uso dito sa TikTok, no? So, syempre, may sabay din tayo. So, ayan, ang una natin gagawin is punta tayo dito sa Discover. And, ayan, hintayin lang po natin naglo-loading po, ano? Then, ayan, punta tayo ngayon sa, hanapin natin yung wipe it down. So, ayan, yung wipe it down. Click natin yung hashtag. And then, meron tayong makikita mga videos dyan. So, kayo nang bahala kung anong video yung gusto nyong kuhanan ng sound. Okay, so, eto na lang, si Ate Sai, since idol ko din siya sa transformation. Okay, once na nandito na tayo, ang gagawin lang natin is click natin tong parang arrow dito. Arrow pala talaga yon. Ginagawa mo! So, tapos na, isa-save video lang natin. So, yan yung magiging music natin. Kasi i-edit pa naman natin. So, ayan. Hintayin lang natin save sa ating gallery. So, ayan. Once na na-save na, balik na ulit tayo sa ating home. And, punta na tayo sa next step. So, babalik na ako in 3, 2, 1! Okay, once na nakuha na natin yung sound natin, pwede na tayo mag-film. So, ngayon, ano ba? Ito yung mga gagamitin ko. So, ayan. Mabango po yan. So, di ko na kukunin yung alcohol since masasayang lang. And then, meron tayong salamin dito. Yan, para magmukha muna tayong
parang nerdy, ganyan. Tapos pag-swipe pag-wipe. Tama ba? Pag-wipe natin ng ayan, ganun. And ayan, ito yung gagamitin ko. Ayan. So, ayan, nandito po yung salamin. And hindi ko alam kung kukunin ko pa yung isang salamin doon ng lola ko kasi mas malaki yun. And try natin. So, yun na nga, kailangan nyo din ng tripod. So, ayan, gamit ko po yung tripod ko ngayon. Hindi ko po mapapakita sa inyo. And, ano pa ba? So, ayan. So, mag-aayos lang siguro ako ng setup natin and babalik ako. So, ayan. Babalik na lang ako. Bye! A few moments later. Okay. So, ayun. Kapag okay na lahat, pwede na kayo mag-print. So, pwede kayong gumamit ng ibang phone para i-play yung music. Pero ako, ano ko na lang. So, ayun. Kakantahin ko na lang siya sa utak ko para hindi na tayo mag-play. So, wala naman tayo ng phone and yun. So, yan. And then, mag-acting na lang tayo na may mangyayari sa atin. So, film na tayo. So, film na naka-play na. Film na tayo. Isa pa. Ginagawa mo. Ay, gumala. Gumala. Isa pa. Okay na yun. So, pagkatapos nun, magpapalit na tayo ng damit. Yung damit para dun sa kabilang part ng video. So, papalit lang po ako ng damit and babalik ako in 3, 2, 1. Okay, guys. Okay. So, ayan. Okay na tayo, no? Baba natin yan. Ayos ba? Pwede na ba? Yeah. So, ayan. Hindi na po ako nagpalit ng bag. Para may konting touch pa din naman ng pagka-simple natin. So, ayan. Nakastaan na po. Pawis natin and ayan, mag-shoot na tayo. So, ang gagawin lang naman natin ganyan. Tapos, pataas lang naman. Ay, nga, pababa. Tapos tayo, gaganon ng konti para maging maganda yung transition natin. So, ganyan, diba? So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Mag-start na tayo sa pag-video. So, ganyan na lang din. And okay naman yan. Nakafocus naman siya sa akin. Tagak-takan pa. Maganda ka pa. Patay na pa. So, ayun guys, muli tayong nagbabalik dito sa aking phone and ayun, i-edit na natin yung video na sinut natin kanina. So, ayun, ang gagamitin ko pong editor is Power Director. So, itong Power Director is walang watermark kasi nakuha ko siya sa YouTube din and ayun, maghanap na lang kayo and ayun, anyways, i-edit na nga natin yung na-film natin. So, first is punta tayo dito sa new project and gagamitin natin yung 9x16 kasi yun yung portrait. So, gagamit tayo ng portrait kasi nga sa TikTok naman portrait naman talaga. So, ayan. And then, ang gagawin natin is hanapin natin yung clip na yan. So, ang dami ko pong na video kanina. So, yan. Di ko na lang sinama lahat yan sa video.
So, hanapin natin. Ito ba yun? Ano to? Yan. So, ito yung ilalagay natin. So, click lang natin yan, then add. Tapos, hanapin natin yung isang video. Hindi ko pa alam yung ilalagay kong video. Oh, diba? Di nyo kaya. Siguro yan. Yan yung last kong sinut. Tapos, next is click natin tong ganyan and then video. Tapos, hanapin natin yung sinave natin kanina galing sa TikTok. Then, i-add lang natin. So, yan. Tapos, click natin tong pen and etong opacity para mawala si ate sa yan. Para mag, ano siya. Then, lagyan natin sa gilid para and then, cut natin. Wait lang. Yan. Cut. Then, delete. Yan. Wipe. Medyo naglalag pa lang yan. Kasi nga, nasa editor pa lang tayo. Pero mamaya naman, magiging maayos na yan. So, ikakat natin ulit dito sa part na pangalawang wipe. Isa. Tapos, itama natin dun sa yan. Yung nakatakip na yung mukha ko. So, then, hanap ulit tayo dito sa nag-transform na tayo ng magandang ayan, ayan, ito. Ayan. Tapos cut, then delete na natin to. Tapos i-cut ulit natin. Tapos ayan. Doon ulit. Tapos lagay natin ulit dito, then tignan natin. Wait lang. Ayan. Tapos cut ulit. Then delete. Para ganyan. Okay. Tingnan nga natin. Wipe it wipe it wipe. Okay, then okay, 'di ba? Maganda na siya. Pero mas maganda 'yan kapag na-export ko na. So, ikat na natin dito. Yan. Yan. Diba acting na acting ako dyan, no? Wait lang, naglalag. Okay. Yan. Then, cut na yung sound. Cut na din to. Delete. And then, delete. Then, delete na to. So, ayun na guys. Ang gagawin natin is, export na natin. Then, titignan ko kung maganda na siya. Pero kung di pa, i-edit ko na lang siya ulit. So, ayun na nga. So, ganun lang naman. Then, yan. Save project muna. Then, produce video. So, click natin yan. Full HD. Then, produce. A few moments later. Hindi nagpe-play. Ayan. Tatanggalin ko lang yung earphones ko para sabay-sabay nating panoorin yung gawa natin. So, tanggalin ko na in 3, 2, 1. Wipe it down. Wipe it down. Wipe. Ginagawa mo. There you have it, guys. Thank you so much for there you have it, guys. That is na tayo mag-English. So, ayun lang guys ang video natin for today. Sana may natutunan ka. And ayun, gawin mo din siya sa TikTok application mo or sa TikTok videos mo. And ayun, I hope you like this video. Give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo. And ayun, thumbs down kung hindi nyo nagustuhan. So, ayun, don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-click mo na yung notification bell below para lagi kang updated sa buhay ko. Ay, sa
sa vlog ko. And ayun, i-follow mo na din ako sa kanyang social media accounts para lagi kang updated sa buhay ko. So, yun lang ang video natin for today. Kita-kits ulit tayo sa next vlog. Bye-bye ng mga aliens! Bye-bye! God bless!